Alright mga kapay, welcome back to my YouTube channel mga kapay. I'm Christopher Gonzalez mga kapay. At siyempre magpapahula na naman ako ngayon mga kapay. Aking mga kasamahan tricycle driver, kapwa tricycle driver mga kapay. Diyon sila oh. Barangay Sikatuna Tuda, no? Tuda. Okay, Barangay Sikatuna Tuda mga kapay. Yan na, nakapila sila. Siyempre, dito na yung mga kasamahan ko. Tricycle driver yan, kapwa ko rin, tricycle driver mga kapay. Ngayon mga kapay, kung mahulaan nila kung anong naman ang sisirya dito mga kapay. Sisirya, pangalan. Pagtumbak ang pangalan mga kapay, mahulaan nila 500 pesos ang ibibigay ko sa kanila mga kapay. Alright, ito na yun sila. At siyempre bago ang lahat mga kapay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload ko mga video mga kapay. Alright, sinuuna ka na. Okay, 10 seconds, dukutin mo na ba? Okay. Pagkatapos ng 10 seconds, dukutin mo yung kamay mo. At natapos 5 seconds naman kung ano yung sagot mo, kung anong hula mo. Okay, ready? Okay. Ready? Pakialam mo na, ano pa na ba? Ako si Cirilo Limbaga, Driver ng Barangay driver ng Sikatuna Tuda. Tuda. Alright, Nawa ka na? Uten. Tapusin mo yung 10 seconds. 7, 6, Una. 5. Alam mo na? Okay, ano? Burutin mo kami mo. Ano wala? Si Chiria. Pangalan nyo, nagsisira. Minikloko na yun. Sipi. Balik pa rin sayang. Ano pangalan kaya? Mino. Driver ng Barangay Sikatuna. Okay, ready na? Okay. 10 seconds na. Okay. 10 seconds. 10 seconds. Hawak ko na ba? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Burutin mo. Huwag mo wawoy. Labas kaya. Chipe. Nakadami lang. Mali pa. Alam ko yan. Next time. CP yung sabi ni Kuya. Nakalaman. Alright, pangalan ko yan. Anjo, Barangay Sikatuna. Driver. Okay, alright. Ready na. Ayun na. Okay, dukot. O yan, dukot. Okay, dukot. 10, 9, 8, 7, 6, 500 pesos pag naulan. 5, Ano yung beneficiary yan? ha? Hawak ka mo lang. 1, Tommy. Bunti ka na, konti na lang, konti. Ako si Alan. Tricycle driver. Sikatuna Tuda. Okay, dukot. Yan, hawak ko na. 10, 9, Kiriyan. Naka-plastic eh. Movie! Yeah. Movie! Sabi ko yung sinalayan. Ay, ba yan? Movie! Oh, next! Si Richard Escale ng Beto Bitoda. Okay, alright, ready na. Okay, dukot. Okay, 500 pesos na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano wala? 5. Ampi-dampi. Happy. Mali pa rin. Tandaan nyo yung pinabanggit natin. Para Hindi maulit. Para di mabalik. Okay. Ano wala? Andres Zambrano, Beto Bitoda. Alright, ready na. Okay, dukot. Huwag na natin patagalin. Okay, hawak ko na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 500 pesos. 3, 2, 1. Bunutin mo kami mo. Ha? Easy. Mali pa rin. Okay. Fiesta na. Alright. Okay, ready na. Ready. Dukot. Okay, 10, 9, Richie. Mali pa rin. Kasama yung mga pinapagkakita. Taga-BSP to ha? Okay. Magkilala mo namin. Ako si George, taga-BSP to. Alright, ready na.
Okay, dokot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parang lace ata yan eh. Lace? Lace? Oo. Mali. Wala na. Ganto na to. Na BSB to da. Ganto na to. Ikaw kaya, wala ka ba? Oh, sige. Sige, sa amin na natin yan. Para mo pala mo na. Ha? Boy, BSB to da. Alright, okay, dokot. Guys, dokot. 10, 9, Ano hahawakan? 8, 7, 6, 5. Nova. Nuba? Mali pa rin. Wala na. Ito pinuli. Hindi, tapos na na. Ito, uli. Labas na to. Uli na to eh. Oh, sasali na natin si tatay, ano? Oh, isali na natin to. Sana mahulaan mo tatay, ha? Galingan mo. Tinsikas na yung kamay mo, dukutin mo. Pagkatapos, hulaan mo kung anong pangalan ng chichirya. Chicheria. Oo, pangalan na ng chichirya, bagitin mo tatay. Okay, ano ang pala pangalan ng tatay? Cesar. Okay, Kuya Cesar, pwede na. Oh, tinsikas, dukutin mo. Oh, 10, 9, nilalabas ko na to. Oh, nilalabas ko na to. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Huwag mo na alisin yung kamay mo, kuya. Anong hula mo? Ilalabas ko na to. Mali, mano, tama. Oh. Ay, isa lang ito, no? Oh, isa lang. Ano pangalan? Ano chichirya? Ano pangalan? 5, 4, 3, 2. Ano? Mag-connect ka na ng pangalan, tatay. Hindi pa tagalan Oh, ano pangalan? 2. 19-5. Ano, bakit? Mag-connect ka na. Ano naman? Isang katong lang kayo. Pre, wala. Wala ka ba isip, tatay? Wala. Wala, ilabas mo na. Tama ka na mali, ha? Oh. Ilabas mo na. Ilabas mo na, tatay. Ilabas mo na. Dukutin mo, ilabas mo na sira. Wala ka kansir, ha? Wala ka hula. Okay, ilabas mo na, tatay. Ah! Uy, Di ko nga mahuhuli. Oh, yan, sayang. Salamat, salamat. Kasi mo naman tulungan kami na. Di ko nga rin mahuhuli. Salamat. Yung pangalan. Salamat. Wala, mali pa rin pagkahula mga tupay. Wala nakahula. Mga tupay, tayo 500 sa... Alright mga katupay, wala nakakahula. At siyempre, sana masaya kayo. Masaya ba? Masaya? Shout out sa inyo. Masupport naman ang YouTube channel, Christopher Gonzales. Alright mga katupay, wala nakahula. At siyempre, sa susunod na naman natin pagpapahula mga katupay. At siyempre, dito na magtapos yung video natin. At siyempre, bago tayo magtapos mga katupay, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. Alright, bye-bye sa inyo lahat! Ano pala yung kung? Kung oisip pa lang. Bye-bye!